Ayun, luto na. May sili oh. Sarap niyan. Sili. So yun mga parang magandang halik mga pag-Jason. At yun, magluluto tayo ng tinulang manok. Pangulam namin ngayong tanghali. Ang manok naka-prepare na. At ito, yung sibuyas luya. Dahon ng sili. Yung sayote. Tanglad siyempre. Malunggay. Patis. Mantika. Luto tayo ng ulam tanghali. Siyempre, yan lang muna yung vlog natin na gagawin dito. Importante mayroon tayong upload kahit pa isa-isa. Update lang to. Siyempre may ano yan, Nor chicken at saka siling labuyo. Siling labuyo. Kanya-kanyang pisa na lang kasi may mga bata. Painitin natin yung kawali. Yan. Araw ng... Anong araw ba ngayon? Sa Petsa 3 ngayon. 3. Yan. At 3. Simulan na natin yung pagluluto. Sabay na yung sibuyas tsaka luya. Yum yum yum. Time check natin 11:57 yung time check natin. Manok. Sangkot siya lang to. May pa kasi frozen pa. Yan. Pwede na rin natin ilagay yung ating sayote.
Lagyan na rin siya natin yung patis para lumasa na. Lumasa na. Nalagay na natin yung patis. Takpan muna natin para manok yung aroma. Ayan, buksan natin. Kumukulo na. Lagyan na rin natin yung tanglad para kumain na rin yung aroma niya. Lumasa na. Mamaya ko sa sasabawan. Palalambutin ko muna to sa yote. Takpan ulit. Ito mamaya na to. Yung sili. Bawal. Pagpaluto na. Takpan ulit. At dito rin kami kumukuha ng tanglad. May tanim dito sila eh. Ito. Tanglad yan. Dami yan. Malunggay. May talong din. Kalamansi. Asawa ko. Lalaba. Motor ni Bayaw. Buksan ulit natin at maglagay na tayo ng tubig. Wow! Lamig kaayo. Malambot na yung sayote niya. Malambot na siya. Kaya tayo magdagdag ng tubig para pagkulo titimplahan na natin. Sarap niya. Ganyan lang magluto ng tinola. Kumbaga di ko muna siya tinutubigan. Pinapalabas ko yung pinakang tubig-tubig niya, yung sarili niyang tubig. Kasi yung hindi naman to native naman ako. Kumbaga nagtutubig siya. Pero di siya nadudurog. Tubig tayo ng tubig. At ayan, kumukulo na. Malambot na rin siya. At may lasa na rin. Lagyan na natin yung malunggay para dagdag sustansya mga bata. At lagay na rin natin yung sili, tsaka dahon ng sili. Sili. Luto na siya. At kainan na. Kasi siyempre siguro ako mauna na ako kakain. Kawa na inom pa ako ng gamot. Yung ano sa ngipin ko, binalatan. Alas 12 niyo. Ito na siya. Kainan na. Ayan, luto na. May sili oh. Sarap niyan. Sili.